So ito na nga ang sinasabi mong miracle fruit. Opo, ito po. Ilang taon mo na ba itong ginagamit sa iyong Tagal sakit? na po, 5 taon na po. 5 taon na nakalipas. Oo. Pero natanggal naman yung mga sakit mo. Oo po. Hindi na bumalik? Bumalik pa rin. Pero nag-maintain naman ako nito. So ano Kaya talaga? nagpitas ako ng ganito para tambal ko ng gamot kasi malapit na malaking buwan. Gusto mo bang isiliwalat sa kanila kung ano ba talaga ang dinadamdam mong sakit? Opo, baka may makatulong po sa akin nga gamot. Ang talaga ang sakit ko, pag lumalaki ang buwan. Gusto mo bang ibahagi sa mga nanonood ngayon ang kalagayan at ang sakit mo? Opo, baka mayroon makatulong po. Nais mo bang ipaalam o isiwalat sa mga nanonood ngayon, baka matulungan ka kung ano nga ba talaga ang dinadamdam mong sakit na matagal mo nang dinadala? Opo, baka mayroon po makatulong. Yawa. Gusto mo bang aminin sa lahat ng mga nanonood ngayon sa ating programa na baka matulungan ka pa? Ano nga ba ang sakit mo na matagal mo nang dinadala, mga 5 taon nang nakalipas? Kasi po, baka good ko po kay baka mayroon makatulong po sa tambal ko po, nga ang sakit ko po nga pag lumalaki ang buwan. Baka may gusto kang sabihin sa ating mga manonood ngayon at baka matulungan ka pa. Opo, gusto ko pa matulungan po ako kasi ang sakit ko talaga, aminin ko nga. Ano nga ba klaseng sakit na 5 taon mong dinadala? Ano po, pag lumalaki ang buwan, kumakati ang Kaya pala. Kumakati ang kasi So anong ginagawa mo pag kumakati ang lugan ng buwan? ano ko po, inaano ko, gabas-gabas ko po, naginilingin-lingin ko po, ganun-ganun.